on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Magandang gabi sa inyong lahat at welcome back sa aking channel. At ito na yung pinaka unang gabi na makakapag-camping ako na gamit itong Kuruma kotse, no. So ipapakita ko sana sa inyo yung mga paghahanda na kailangan ko sa mga camping. Kaso kakauwi ko lang galing trabaho, pero all goods naman, lahat okay na pala, na naasikaso na ng asawa ko. So ang gagawin na lang natin, pupunta na tayo sa site. So tara. Alright, let's go! Are you ready? Yeah. Are you ready? Yeah. Let's go! Tara, let's! You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test. Expect nothing less, your check as I'm chess. What's happening next? He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. His life is a lesson, he got a new engine. Good Juich. 8:51 ng gabi. Magkakamping. Wow. Ano yun? Where are you going? Oh. Saan ba? Dito, di ba? Dito. So he's been looking for somebody who could save him instead of searching inside. 147. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race like Pero kahit ganun lang yun, kailangan Hello ma-appreciate. guys. Kailangan ma-appreciate Shout mo out yun. sa mga 147 million na manonood dyan. How million? Ito yung madami pa. Inbox. Gawin ka natin. Sa pokokay, hindi natin na. Oo. May magpalipat ako ng drone. Hindi yan siya. Okay ko. Hindi naman ako. Hindi. Ito kasi siya. Ano? Hello. Hindi na here. kami. Hi. Sorry. Alin, bakit? Hey, we are here. English, no? Ang dami pang tao. Mamaya, papakita ko sa inyo ano. The City of Kurume. Diyan pa muna. Mag-set up muna. Oh, kailangan natin mag-set up agad. Kasi gugutom na ako. Okay. Nakuha niyo yung bed ako dyan. Dala namin yung bumas.
Kita ka? Ewan. Ayan. Malayo ko. Tapos lagyan mo na din yung game. Okay. Ayun muna tayo. Magluto muna tayo. Luto. Bago tayo mag-jumbi ng pagtulog. Oh, diba? That's why I'm camera woman. Lagyan mo yung isa pang ano. Yeah. Buksan mo pa isang... Ay, talagang, tignan mo ba naman? Ah, Inaalog pa ba to? parang konti lang. Nakita ko yung nalog niya. Pa-chinek lang niya kung May naman pa. siguro. Ano ba lulutuin natin? Yung kanin mo na. Ay, hindi. Lagay mo natin. Lagay mo ito. Ano ka lang? Ano ito? Kalanta ka lang ba sa mo tubig? Bakit? Ayun, medyo. Madami pa yan. Tapon mo. Sorry guys. Ayan. Okay na yan. Di ba? Mm. Ano ka lakas? Ang galing. Ganda siguro. Yan. Camping Pamor. Camping Pamor. Kanin po yan. Sasaing muna kami. Camping pa. Bili ng bili, hindi naman alam kung saan gagamitin. Para na nagbabay-bay. Rice. Anong ulam natin? Yung ano, dilata daw ng mga mayayaman. Oo. Mahal yan. Oh, di ba? Ayaw nga lumabas eh. Oh. Ay. Di ba? Sabi mo, pag yung dalawang bata pa kasama ko, tapos magaganto na ko, walang matatapos. Si Aichang taga-video. Walang matatapos. Si Rinmin taga-gulo. Tapos, painitin ang alright. Tcharam! Diba? Ay, Mga cute. seasonings. Mga seasonings. 多分もういいよこれ薄いから先に卵でしょ Ba't tamago? 後から卵 Mm. 玉なkonti lang Shit Chef. Ito na lang. Ano pala tayong tong? Ito ang tinatawag na tong. Hindi. Pag maliit, tung! Ha. Tumawa ka. Ha. Ah! Wow parang dapat yung Hindi yung ano. itong kisame Wala, isa na yung nilagay ko. Takang yung mata ko. Oh. Dito natin lagay. yung Yung luto na. ito
Dinala ko ito para magamit mo yun. Ayan na yung spawn. Ito pa yung gusto mong gawin natin talaga. Magluto-lutoan. Oo. Pwede naman sa bahay. Bahay-bahay. Hirap na hirap po siya guys. Nauuntog na siya. Pero dapat talaga hapon, no? Oo. Kasi siya ganun. Kasi mag-jogging ka pa. Eh, ganyan mong trabaho eh. Kaya ganun. Pag hapon siguro yung kulit pa. Dandan. Isa pang masarap. Diyan na sa mama niya. Yan. Kain tayo. Ito na po. Magsusurvive na tayo ngayon gabi. Yun. So, tapos na po kami. Ako pala. Tapos na ako kumain. Siya hindi pa. Ako. Magsiset up muna tayo. Para lumipad. Paro G. Paro G. Okay. Lipad na tayo. Papakita ko sa inyo yung City of Kurume sa gabi. Okay. Push and pull and repel any hate. Go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Yun no. Nakapag-set up na kami ng ano, ng higaan. Yan ang Tulugan. Hindi masyadong makita yung video sa drone eh. Bali, ano na lang. Mag-iinom na lang kami. Chill. Camping pa more. Sobrang lamig. Good night. Tulog na kami. Nandito pa rin kami. Sa loob ng kotse. Good night. Good morning. Alas 7 na. Wow, lamig. Alas 7 na. Grabe lamig. Tara, labas tayo. Good morning. Ayan. Sobrang lamig. Bali, punta muna ako doon. Iihi lang ako. So, you know, good morning sa inyo lahat. Medyo alas 7 na. Bali, pwede pa palang umakyat doon. Hindi ko alam umakyat doon. May something na taas dito. May bahay, ang waiting shed yun. So yun, magandang umaga sa inyo lahat. Papakita pa sana namin yung gagawin namin
breakfast, no? So late na kami kasi hatid pa namin yung mga bata sa school. So magpalipad na lang tayo ng drone. Pakita ko sa inyo yung lugar pag umaga. Lamig. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain, that's a blessing. New focus, no guessing, Tapos just na follow kami, an obsession. mag-camping, uwi na kami para ito yung mga bata. So, bye-bye. Thank you sa mga panonood nyo. Wanna beat me, look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they're scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them.